Abi niya daw chorus, mag-adjust kami. Kanta ha ang chorus. 1, acapella. 1, 2, 3. Heto ako, sama sa sulat. Alam mo si sulat. Karawa mo ng isang boses. Diba? Congratulations! 1, 2, 3, go! Di mo alam dahil sa'yo. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat ang iyong lugoy. Kung ako'y muling iibig, sana rin maging katulad mo. Tulad mo na ba'y pusong bato. Let's do this! My idol! Nang mailawak ko sa'yo, ako pag-ibig mo ay tunay, pero di rin nagtagal, lumabas din ang tunay na kulay. Inyong hinay kapag mataas at lagi namimintas. Pero sa likod pera ang iyong winawagas, parang kang speak. Anak ko siya! Kaya't bawat hiningan utot niya, alam ko, sorry. Anak mo lang siya! Huwag kang magmagaling dahil wala kang alam. Anong alam mo? Alam mo bang muntik na magpakamatay si Mark nung unang taon niya dito sa... Di mo alam yun? Alam mo bang nag-asawa na siya maaga para lang makalis sa ganito? Hindi totoo yan! Bakit pakiramdam ko parang nagiging katawinan na ako sa inyong lahat? No one is saying that! She was just giving us our option! Options? Bakit sa akin nagsasalita ako kung parang wala tayong choice and I hate that feeling? Because you're... Bakit pakiramdam mo na kaya hindi ka mababago dahil gusto mo rin naman itong mangyari? Gusto ko? Tingin mo gusto ko? Tumigil ka! You shut up! Ang pera natin hindi basta-basta na maubos mo ng pasensya ka, kating-kating na lang! Gago ko pa. Gago ko pamilya ko, Mia. Labas ka doon. Hindi ako si Celine. So stop comparing me to her. Tama. Hindi ikaw si Celine. And you will never be Celine. Celine is dead. Hindi mo siya babalikin, Ali? Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin na parang nandito siya. Nandito siya. Dahil nandito siya. Kung nandun siya, nasaan ako? Anong gagawin namin? Mga gusto mong mahal sa'yo? Alam mo bang pag naloko ka sa sugal, hanggang paglaki mo, maluloko ka na dyan. Hanggang magkasawa ka na, sa magkala ka na, mapapabayaan ng buhay mo. Maluloko yung buhay mo! Ay, ikaw! Sino ba sabi? Huwag mo naman siyang sigawan, no? Hindi ikaw ang kinakausap ko! Ikaw rin naman ginagawa mo ang gusto mo. Eh bakit kami hindi? Wala akong ginagawang masama!